Introduction to 5S. There is a lot of information about 5S and how it came to be. The popular belief is that the Japanese invented the 5S methodology because the letter S stands for the 5 Japanese words that, when translated to Roman script, start with the letter S. In actuality, and the principle with 5S were being utilized decades from Mr. Henry Ford. It's been reported that prior to 1920, Mr. Ford was using kando in his manufacturing process. The actual kando stands for cleaning up, arrangement, or arranging, neatness, discipline, and ongoing improvement in the 1950s. What is 5S? The 5S method is a standard process that, when properly implemented, creates and maintains an organized, safe, clean, and efficient workplace. Improved visual controls are implemented as part of 5S to make any process non-conformance obvious and easily detectable. Why implement 5S? There are many beliefs to implement the 5S method into a work area, on the production line, or in the business office. The 5S step, when implemented properly, can identify and reduce many forms of waste in any process of workstation. An organized work area reduces expensive motion and waste time looking for the right tool. The visual aspect of the 5 methodology is always very effective. When everything this has place, it is easier to spot something missing and misplaced. A clean work area helps draw attention to possible problem or safety hazards. Introduction. Dito po si Mr. Henry Ford. Siya po unang-unang report ng 5S. So, sa 5S, dito po nilalaman kung paano maglinis, arrange, discipline sa working area. So, merong iba-ibang klaseng strategy tayo. We have strength, shine, standardize, sustain, and 5S plus 1. So, lahat ng yan dyan po pumapasok yung mga ginagawa natin sa working area natin at yung mga tamang procedure sa working area. How to implement 5S? Sort. The first step in 5S is sorting. During sorting, the team should go through all items in the workplace area, including any tool supplies, bulk storage, parts, etc. The 5S team leader should review and evaluate every item with the group. This will help to identify which items are forgetting and also for getting the job done effectively and efficiently. If the item is essential for everyday operations, it should be tagged and cataloged. Matulong po ito sa ang sorting dahil madaling mahanap yung item sa isang area. Dahil sa uri-uri at paglagay ng mga tag. 10. Designate a place for all items that remain in the work area. Put all items in their designated location. An often reference code is a place for everything and everything in this place. During the straightest step, look for ways to reduce or eliminate waste. One form in a process is unnecessary operator, motion, or movement. Therefore, frequently used tools and supplies should be stored in the immediate work area close to the operator. Parang sa sort din po ang straighten dahil magde-designate sa isang lugar para sa lahat ng items. Ito ay malapit dapat sa operator. Shine. The next step is to clean everything in the area and remove any trash. To be effective, we must keep the area and any related equipment clean. Dirty process equipment can actually increase the potential for process variability and lead to equipment failure. Lost time due to equipment failure is considered waste and unvalued added time. Sa shine po ay isang step. Dapat ang mga items sa work area ay malinis. Tapos kailangan matanggal ang mga basura at mga dumi. Makatulong din to para tuloy-tuloy ang flow ng trabaho
at walang problema, lalo na pagdating sa equipment failure. Maiwasan natin ang equipment failure kapag malinis ang standardized. The first step has been called the most important step in the 5S process. In this work instruction checklist standard work, operators tend to gradually just do things their own way instead of what was determined by the team. Color coding and standard colors for the surroundings are sometimes used. Photos of the area in the 5S configuration are obtained, posted for easier identification of non-conformance. Says schedule should also be developed for regular maintenance activities in each area. Yung pang-apat niya na hakbang ay tinatawag na pinakamahalagang hakbang sa proseso ng 5S. So, mga hakbang na ito yung mga tagubilin sa trabaho, checklist, karaniwang trabaho, mga operator, yung mga posibilidad na unti-unting gawin lamang ang mga bagay sa kanilang sariling paraan. So, minsan may ginagamit silang color coding at karaniwang mga kulay para sa paligid. So, yung mga larawan ng nasa lugar sa pagsasaayos ng 5S ay madalas na naipost para sa mas madaling pagkakilanlan ng hindi pagsunod. So, may mga binurin silang schedule para sa regular na mga aktibidad ng pagpapanatili sa bawat lugar. Sustain. This step in the 5S process can sometimes become the most challenging of all the 5 steps. Sustaining is the continuation of the search straight in shining standardized step. It is the most important step in that it addresses the need to perform 5S on a consistent and thematic basis. The goal of the sustained step is to ingrain the 5S process into the company culture. The company must strive to make 5S a way of life to the benefits gained through the exercise can be made. Ang hakbang na ito sa proseso ng 5S ay minsan ay maaaring maging pinakamapaghamong sa lahat ng 5 mga hakbang. So, pagpapanatili ay ang pagpapatuloy ng mga hakbang sa pag-uri-uriin, tuwid, shine at pamantayan. Ito yung pinakamalagang hakbang kung saan tinutugunan nito ang pangangailangan ng pagsagawa ng 5S sa isang pare-pareho at sistematikong batayan. So yun, yung layunin ng pagpapanatili ng hakbang ay upang masiksik ang proseso ng 5S sa kultura ng kumpanya. So dapat nga magsikap ang mga kumpanya na gawing isang paraan ng pamumuhay ang 5S upang mapanatili ang benepisyo na nakuha sa pamamagitan ng ehersisyo nito. 5S plus 1. Some organizations have added an additional step entitled their process 5S plus 1. The goal of adding this step is to foster a culture that enhances safety by identifying any workplace hazard and removing them. In addition, tools and workstations are selected or designed with proper ergonomics in mind, the emphasis being that in each of the other 5S steps, the motto is safety first. So, ang ilang mga organisasyon ay nadagdagan ng isang karagdagang hakbang sa pamamagitan ng kanilang proseso na 5S plus 1. So, yung layunin ng pagdaragdag ng hakbang na ito ay upang pagyamanin ang isang kultura na nagpapabuti ng kaligtasan sa pamamagitan ng pagkilala sa anumang mga panganib sa lugar ng trabaho. So, bilang karagdagan ng mga tulad workstation yung pinili o dinisenyo na may naiisip na wastong ergonomic. So, yung bawat binibigyan din sa bawat isa sa iba pang mga hakbang ng 5S, ang motto ay kaligtasan ng una. The 8 forms of waste. First is defects. Efforts caused by rework, scrap, and incorrect information. Defects impact time, money, resources, and customer satisfaction. Ito ang mga nag-include sa parts ng defect. Pagsasaayos o mga produktong hindi nagtutugma sa itinutukoy at sa makatuwid ay hindi nang magamit o nangangailangan ng muling pagsasaayos. Ang mga halimbawa ng mga depekto sa loob ng isang kapaligiran ay sa pagmamanufacture, may kasamang kakulangan ng wastong dokumentasyon o pamantayan. Malalaking pagkakaiba-iba sa inventaryo, hindi magandang disenyo at mga kaugnay na pagbabago ng dokumentasyon ng disenyo. At isang pangkalahatang kawalan ng wastong kontrol sa kalidad sa buong daloy ng proseso. Second is extra processing.
more work or higher quality than is required by the customer. Halimbawa ng extra processing is yung mga nagtatrabaho sa coffee shop, yung mga barista na nilalagyan pa yung cup ng pangalan ng customer. Or iba pang mga work na binibigyan pa ng extra decorate yung mga produkto para ma-achieve yung satisfaction ng customer. Third is overproduction. Producing more product than required or producing parts faster than the downstream processes can utilize it. Strive to produce the proper amount at the proper time. Ang paggawa ng labis sa isang bagay o paggawa ng masyadong maaga ay lumilikha na iba pang uri ng basura. Ang labis na production ay may kakaibat na tungkulin dahil ito ay maaring lumala ang mga basura ng mga transportasyon, inventaryo, at mga paggalaw. Ito naman yung mga sanhi ng overproduction. Una is yung paggawa ng higit sa kinakailangan upang makabawi na sa pagkawala ng ani. Pangalawa naman is pag-i-schedule ng paggawa upang ma-achieve yung pangangailangan. At pangatlo, mahabang pagbabago o pag-iwas sa mga pagbabago para hindi umabot sa malaking production. And the fourth is waiting. Wasted time waiting for the next step in a process. Ang waiting naman ay maaaring kasamang mga tao o mga material, equipment, o hindi pa tapos ang naunang gamit na equipment, o kagamitan na walang ginagawa. Sa maraming paraan naman, yung paghihintay ay kabaliktaran ng labis na production. Ang paghihintay ay madalas na resulta ng hindi magandang disenyo ng proseso at maaaring matugunan sa pamamagitan ng wastong pagsukat ng pagtagal ng oras at ang paglikha ng karaniwang gawain. Ito naman yung mga sanhi ng paghihintay. Una ay hindi nakaplanong kagamitan sa downtime o idle. Pangalawa, mahaba o naantala na mga oras ng pag-set up. Pangatlo, hindi magandang proseso ng komunikasyon. Pang-apat, kakulangan ng kontrol sa proseso. At panghuli is idle equipment. Inventory, labis na mga produkto at materials na hindi na proseso. Ito yung inventory na kulang sa mga produkto na raw materials, work in progress, WIP, or parts that are not having value added to them. Tumutukoy ito sa mga kalakal at materials na hawak ng isang negosyo para sa pangwakas ng layunin na muling pagbenta, paggawa o paggamit. Example ng inventory, ang isang vendor ng pahayagan ay gumagamit ng isang sasakyan upang maihatid ang mga pahayagan sa mga customer. Tapos, transportation, unnecessary movement of product and materials. Maaaring maging sanhi ng basura sa transportasyon na nagpalitaw ng iba pang mga basura tulad ng paghihintay o paggalaw at epekto ng overhead na gastos tulad ng mas mataas na gastos sa gasolina at enerhiya at mas mataas na overhead labor sa anyo ng mga left driver, pati na rin ang pagdaragdag ng pagkasira ng mga kagamitan. Non-utilized talent, underutilizing people's talent and skill and knowledge. Ang ganitong uri ng basura sa pagmamanufaktura ay nangyayari kapag nabigo ang pamahalaan sa isang kapaligiran sa pagmamanufaktura upang matiyak na ang lahat ng kanilang potensyal na talent ng empleyado ay ginagamit. Motion, unnecessary movement by people. Ang basurang gumagalaw ay may kasamang anumang kinakailangan, paggalaw ng mga tao, gagamitan o makinarya. Ang mga gawain na nangangailangan ng labis ng paggalaw ay dapat na ilisenyo upang mahusay ang gawain ng mga tauhan. Ang ilang mga countermeasure para sa paggalaw ng ay isama ang pagtiyak
na ang workspace ay maayos pagkakalagay. Paglalagay ng kagamitan malapit sa lokasyon ng produkto at paglalagay ng mga materyales sa isang ergonomic na posisyon. Maraming salamat.